Nagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aaligaw-ngaw ang Kanyon. Kanyon! Ika ng mga puro hango sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon si Rolly Canon. Alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, Mondays to Fridays. Sa impilang ito ng DWDD at nasusubaybayan din po ang palatuntunan itong Kanyon sa Facebook Live. I-type lang po ang Katropa DWDD CRS Virtual RTV. Sa lahat pong dako ng ating bansa at ganoon din sa buong mundo. Marami tayong mga tagapanood dyan sa ibang bansa, lalong-lalo na po sa Middle East at saka sa Amerika. Alright. Tuloy tayo dito sa ating dapat pag-usapan sa Pangwebes na presentasyon ng Kanyon. May panibagong assurance ang binigay ng Estados Unidos sa pamamagitan po ng kanilang commander ng USS Chief na si Lieutenant Commander Frederick Creighton that the United States of America is duty-bound to defend and protect the Philippines under the Mutual Defense Treaty. Ito yung controversial na Mutual Defense Treaty na maraming kumukwestiyon sapagkat mukhang nais i-clarify ang mga provision in the U.S.-Philippine Treaty na Mutual Defense Treaty na ito po ay 1951 pa. Si Secretary Delfin Lorenzana, if you recall, last month or early this month of March ay nagsabi na kailangan i-clarify, i-review itong Mutual Defense Treaty between the United States of America and the Philippines, no, for very obvious reason na maaring ang mga ibang provision dito ay hindi na po akma sa panahon at linawin ang mga provision katulad ng salitang attack. Ano ba talagang responsibilidad, ano ba talagang magiging responde ng Estados Unidos kapag tayo ay inatake? Ano bang extent ng salitang attack? Kailangan linawin ito sapagkat sa bansang Japan, kung saan mayroon ding tratado ang Estados Unidos doon sa bansang Japan, malinaw po ito that in case of
any attempt of invasion or attack to Japan, obligado po ang Estados Unidos na kailangan nandyan sila para gabayan, ipagtanggol ang bansang Japan. But dito sa Pilipinas, unlike in the treaty between the U.S. and the Philippines, mukhang medyo may kalabuan ang mga provision. Pero nung pumunta po dito si U.S. Secretary of State na si Mike Pompeo, mayroon pong assurance na ibinigay si Secretary Pompeo dito sa ating bansa, mga kababayan, that the U.S. is there to protect us and to fight for us, no? But the question is that will it hold water? Yan ba ay kaya nating ipagmalaki? Kaya ba natin panghawakan ang salita ng isang Secretary of State? Kasi ang importante kasi diyan yung paglilinaw doon sa nakasulat. Not just a verbal assurance coming from an official of the United States of America. For the second time, itong si Lieutenant Commander Frederick Creighton, Commander of the USS Chief, an adventure class minesweeper, gave the assurance before a group of Filipino journalists aboard his warship, now moored at Manila South Harbor. Nandito po sa South Harbor ng Manila. According to the U.S. Military official, the U.S. sworn to defend Filipinos through the MDT. The second verbal assurance. But to me, I agree with Secretary Lorenzana that there is a need to review and to clarify some provisions of the Mutual Defense Treaty signed between the Philippines and the U.S. way back in 1951. So, maganda po itong kailangan siguro. Ano naman ang masama kung pag-usapan muli ito? Di ba? Para maayos po itong mga malalabo, itong mga vague provisions na sabi nga ng iba, mas maganda daw na medyo may kalabuan para obligado ang Estados Unidos na sila po ay umagapay sa atin in case of war. Pero para sa akin, sabi ko nga, mas malinaw, mas maganda. In writing, maybe there is a need for an amendment to the to certain provisions in the treaty. At yung question na ito bang tratadong ito ay duly ratified by the U.S. Senate. At ang balita na hindi kaagad-agad makakaagapay ang Estados Unidos sa atin in case of invasion, in case of attack ng foreign country or any foreign country in the Philippines, sapagkat there is a need for the U.S. Congress to declare that the military of the United States of America is declaring war sa isang bansa, mga kababayan ko. So there is a need for the Congress, the U.S. Congress. There is a need for a congressional action on the part of the U.S. Congress para mag-approve ng isang resolution that the U.S. will go to war. So medyo may proseso po, medyo may katagalan po yan. Kaya dapat siguro wag natin masyadong panghawakan itong mga assurances given by Mike Pompeo at saka itong si Lieutenant Commander Frederick Creighton. Although this is good,
medyo maganda na rin po ito sapagkat at least mayroon silang ibinibigay na assurances, no? Kaysa naman sa mga naunang sagot nang pumunta dito si Barack Obama at si Hillary Clinton nung araw, di ba naalala po ninyo? Pumunta dito si former U.S. Secretary of State Hillary Clinton. I can still recall, nang tinanong siya ng ating mga newsmen in Manila kung saklaw ng Mutual Defense Treaty ang pagsaklolo o kaya if the U.S. will go to war just in case the Philippines will be experiencing an attack from foreign countries based on the Mutual Defense Treaty. Medyo pinaikot-ikot po tayo ng sagot ni Hillary Clinton at the time. Paikot-ikot at also during the visit of former President Obama sa Pilipinas. Ganon din, masyadong pinaikot-ikot ang sagot, mga kababayan. Walang ipinahayag na konkretong sagot kung ang Estados Unidos ay makikipaggera sa ngalan po ng Mutual Defense Treaty in favor of the Philippines. Kanyon, si Ronnie Canon. Isa pong bagong balita sa ngayon, bago ito, ha? Ang government peace panel negotiating with the Communist Party of the Philippines ay binuwag na po ng Pangulo. The President dismantles government peace panel negotiating with the Reds. Kailan ba ito binuwag ng Pangulo? I think very recent ang pagbuwag ng Pangulo dito sa panel ng gobyerno na matagal na pong nakikipag-negotiate dito sa mga komunista, itong mga rebelde na New People's Army. Sa mga balita ngayon, President Rodrigo Duterte has terminated the services of Government Peace Panel, finally shutting the doors on the possible resumption of the peace talks with the communist rebels, no? Mayroon pong ipinalabas na sulat ang Pangulong Duterte. Ended Labor Secretary Silvestre Bello's role as the administration's chief peace negotiator. So si Bello ay hindi na po negosyador ng ating presidente, mga kababayan. Pagdating dito sa nationalized negotiation dito sa NPA para magkaroon po tayo ng kapayapaan. Sinulatan din ng Pangulo ang ibang miyembro ng negotiating panel, sina Antonio Arellano, Angela Librado Trinidad, Rene Sarmiento, informing them of the termination of their services to the government, no? The Office of the Executive Secretary Salvador Media Aldea confirmed Bello's role as chairman of the government's peace panel, negotiating panel, has been terminated effective immediately. Yan. Nakakagulat po ito. Nakakagulat po ito. Mga kababayan, dati-dati parang may change of mind ang presidente. Mukhang nung isang buwan parang mayroong binitawang salita ang presidente that
there is still a possibility that the government can resume the peace talks. But ngayon, because of determination ng peace panel, ng government peace panel, I don't think there will still be a negotiation between the government and the NPA. Wala nang pag-asa. Not in the watch of the president. Bello was also directed to return to the office of the Presidential Advisor on Peace Process, Carlito Galvez Jr., all the documents on stalled negotiations with the Communist Party of the Philippines. So lahat pong mga documents na nandiyan kay Secretary Bello, pinasasauli na kay Secretary Galvez, kay General Galvez, mga kababayan. So this is the conclusion. This is the end. Peace talks between the government and the National Democratic Front of the Philippines broke down in 2017 because of the rebel attack on state troops. No, in November 2017, the President issued Proclamation 360, formally ending the government peace talks with the communist rebels. And then a month later, the President signed Executive Order 70, ordering the creation of the National Task Force to end local communist armed conflict. Wala na ito, no? Tapos na po ito. Ang concentration ng pamahalaan ngayon na pinalalakas at ikinakampanya not only by the President, pati nga yung kanyang presidential daughter, sinimulan po ito sa Davao. Itong localized peace talks na ngayon ay mukhang the localized peace talk is gaining ground in some parts of the country now. A lot of people now are participating. The LGUs, also the civic organizations, the civilian sector, at saka the military, ay nagtutulong-tulong po para isulong ang kapayapaan sa pamamagitan po ng local level, no, sa level ng lokal, on the basis that the problem leading to insurgency is distinct from each other, depending on the region, depending on the different regions of the country. Maaring ang dahilan kung bakit ang daming sumasama sa mga rebelde in Bicol, for example, ay iba po ang mga grievances nila laban sa gobyerno. Maaring iba rin ang mga dahilan, ang mga problema ng mga taga Davao na NPA. Maaring iba din ang problema at hinaing ng mga miyembro ng Communist Party of the Philippines in the Cordillera. Maaring iba din ang problemang nararamdaman, ang misgivings or galit ng mga NPA in the Mindanao regions, no? At maaring iba din po ang dahilan ng pagre-rebelde ng mga NPA in the Visayan region. So I think this is most favored, itong localized peace talks na ito, and I believe this will really be very successful. Ako po ay sumusuporta dito sa localized peace talks na ito na pinagyayabong ngayon ng ating gobyerno. Si Presidente Rodrigo Duterte, ang kanyang opsyon after the dismantling of the peace panel
ay itong localized talks nito with the Reds, no? Sa balita ngayon, President Rodrigo Duterte has abolished the government's peace panel for the negotiation with the Communist Party of the Philippines National Democratic Front to pave the way for the localized peace talks. Yan. Lahat halos ng mga pahayagan ngayon, yan po ang laman ng mga balita. It says here, the termination of the appointments of the members of the government negotiating panel will pave the way for the creation of an inclusive panel that will supervise localized peace engagement. Ito po ang sinabi ni Presidential Advisor on the Peace Process, Carlito Galvez. Yan. So, itong NDF chief negotiator, si Fidel Agcawili, however, immediately rejected the prospect of localized peace negotiation. Hindi naman nakapagtataka na talagang rejected po itong plano ng gobyerno sa mga NPA. Sabi dito, the leadership of the revolutionary movement has firmly decided against engaging in localized peace talks. Ito yung sinabi ni na Agcawili. Every command of the New People's Army has reiterated this decision in their statements and actions. This is according to Fidel Agcawili. All right. The government should not be disappointed when no command of the NPA responds to their call, as has been happening since they started talking about localized peace talks. All they have and will have to show are fake surrender ceremonies. Ito yung sinabi ng Agcawili. Fake daw. Yung mga sumusurrender, fake daw. Hindi naman. Totoo yun eh. In fact, yung iba nga, Ginoong Agcawili, ay nakausap namin sa telepono. At saka kinover namin yung mga sumurrender galing sa Davao na matagal ko nang ginagawang example dito sa broadcast ko, yung hinati ni Presidente na 2 batches na binigyan ng dinner date sa Malacanang. Hindi po fake yung mga yon. Mayroon din mga surrenderies na nakausap namin dito sa CRS. Mayroong doon sa dinala ng parang dito may nakausap kami, siguro mga 6 yung mga kabataang lalaki na mga surrenderies na nag-testify. Talagang totoo ang mga surrenderies na ito. Hindi po peke ito. Sang-ayon sa NDF na leader ng NDF na si Fidel Agcawili, peke daw yung mga pinipresenta ng mga militar na mga sumusurrender na NPA. I don't think so. Hindi naman siguro. Nakakausap kasi namin yung iba. Alright. In the March 18 order signed by Executive Secretary Salvador Media Aldea, the President terminated the services of Labor Chief Silvestre Bello III as Government Chief Negotiator. Yan. Pare-parehas yung mga balita sa iba-ibang mga diaryo, mga kababayan. So it's the government is geared to propagate and to endorse the localized peace talks all over the country. Alam po ninyo kung bakit may agam-agam. Hindi lang agam-agam, but may rejection ang NDF, CPP, NPA dito. Sapagkat itong localized peace talks na ito, this would render the national leadership of the CPP, NPA, lalong-lalo na po ang liderato ni Joe Masison. This will render the leadership of Joe Masison useless dahil hindi na siya ang nakikipag-negotiate, yung mga lokal ng mga leader, no? By regions, by province, no? Bawat probinsya, bawat bayan, sila na mismo ang magdidesisyon sa kanilang kapalaran whether they are going to continue with the
movement of insurgency in the country or to return to the folds of the law and enjoy the total protection of the law and enjoy the benefits, no? Itong mga financial aid at mga livelihood program na nakahanda para sa mga surrenderies na ito. Kanyon, si Rolly Canon. Ituloy po natin ang ating mga pinag-uusapan dito sa Kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Nakabalik na pala itong si Moro National Liberation Front, Chairman Miswari. Chairman Nur Miswari has come back from an overseas trip and reported to the President at Malacanang. Noong gabi po ng Martes ay nag-report si Miswari kay Presidente tungkol sa maaring plano ng MNLF, no? May balita si President Duterte, mga kababayan, that itong si Miswari ay nagbabalak daw ng gera sa gobyerno kung hindi itutuloy ng Duterte administration ang the federal form of government, mga kababayan. Duterte said after the meeting na ang meeting na yan sa Malacanang ay dinaluhan din ng National Security Advisor Hermogenes Esperon, Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr., and the spokesman of the President, si Attorney Sal Panelo. Ni-receive nila po si Miswari in Malacanang. The MNLF chief was joined by other members of the front. No other details on the meeting were given to members of the media. Miswari's meeting with Duterte came after visits to the United Arab Emirates and Morocco. Ano kayang ginawa ni Miswari doon, no? Siguro doon plinano itong sinasabi ni Presidente na gusto daw makipaggera muli si Miswari kapag hindi natuloy ang federalismo dito sa ating bansa. Baka plinano na nila. Ito niya, pagdating ko doon, sasabihin ko kay Presidente na kailangan ituloy ang federalismo. Ngayon, kapag hindi mangyari, ganito ang gagawin natin. Siguro, hiningi niyang support. Alam naman ninyo, any movement or any group in the country dito sa ating bansa ay hindi po magtatagumpay without the support of other countries, ng mga Arab countries, in terms of financial support and also yung mga armas, di ba? Na karamihan ay nanggagaling po sa mga Arab countries. Okay. Earlier, the President said he had asked the police, military, and the courts to allow Miswari to travel abroad, even if the latter is facing charges in the Philippines. The MNLF chairman is facing graft and corruption,
and malversation cases in connection with the allegedly anomalous procurement of textbooks during his term as the governor of the defunct autonomous region of Muslim Mindanao. Nang siya po ay namumuno sa ARM noong araw. So, all right. Late last month, Duterte met with Miswari also at the palace after the president revealed there were rumblings within the MNLF which had voiced its opposition to the composition of the Bangsamoro Transition Authority for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, or the BARM. All right. So, MILF is for the BARM, the autonomy of the Muslim, and Miswari is for the federalism. All right. So, ang tanong dito, what will happen just in case na hindi matuloy ang isinusulong na federalismo dito sa ating bansa? That's a big question. Tututuhanin ba ni Miswari ang kanyang banta na makipaggera, makipagdigma muli sa gobyernong Pilipino? Ha? Kaya ba nilang patumbahin ang gobyernong Pilipino? These are the questions. Sa bantang ito ni Miswari, ano ba ang reaksyon ng presidente? Siya ba ay nagpapakita ng pagkasorpresa? Siya ba ay nagpapakita na siya po ay na-intimidate ni Miswari? Siya ba ay nagpapakita ng katatagan na pwedeng sabihin niya na we will do our best, but if we again failed in this federalism issue, we are ready to go to war with you also. Lalabanan namin kayo? Matatag ba ang panindigan ng ating gobyerno? O tayo ay nadadala sa takot, sa pananakot ng grupo ni Nur Miswari? These are the big questions. Tayo ba ay ganun na lamang ba? Na kaya bang magdikta? Kaya bang magdikta ang isang grupo ng mga rebelde sa legitimate government? This is the question. Takutan ba ito? Kailangan bang bantaan ang lehitimong gobyerno? These are the questions, no? Kasi ito po ay pagbabanta. If this is true, na palagay ko naman ay totoo sapagkat ang mismong nagsabi nito ay ang Pangulo. So, kaya ba tayong tatakutin na lamang ng mga armadong grupong ito? Alam ko po na ang Duterte administration from the very start, talagang itinutulak na po itong federalismo. And the President is very much sincere about federalism, the shift to federalism from the unitary presidential form of government. But the question is that, kaya ba within the watch of the President, within 3 years, kaya ba na mapalitan ang forma ng gobyerno? Sapagkat ngayon mukhang malamig ang taong bayan. Mukhang ang interes ng taong bayan ay hindi po nakatuon dito. At mukhang this is a new, something new to the Filipino people, na mukhang hindi po ito yinayakap masyado ng tao. There was even a survey, mayroon ngang survey nung araw, na ang federal form of government is not really acceptable to the Filipino people. Di ba may survey niyan? Kaya nga, nakakabigla naman ito. Dito sa isang payagan, Miswari warned of going to war again if warned that he would again go to war against government if
a shift to the federal form of government is not realized. All right. Walang comment si Presidente. Ako, ayaw kong bigyan ng mali siya ito, pero hindi ko gusto eh. Hindi ko gusto na pinagbabantaan ang Pangulo eh. In front of the President, sasabihin mo yan. Sasabihin mo yan, Mr. President, isulong mo yan. Otherwise, I'll fight you. Parang ganun, di ba? Parang paghahamon in front of the face of the President. Mabuti hindi siya nagpapakatao ang Pangulo at magkaibigan sila siguro. Kaya ganun. Kaya walang reaksyon na violent reaction ang Pangulo. Duterte said Miswari reiterated he wanted to shift or a shift to federalism which was promised to them early by the administration of Corazon Aquino. The government and the MNLF forged a peace agreement in 1996 which led to the establishment of the autonomous region, the Muslim Mindanao, and now replaced by the Bangsamoro. Kaya nga, pinalitan naman ni Cory ng ganyan. At saka pinagtibay naman ni Presidente yung BARM. Pinalawak na arm. Ngayon, it is not only in the hands of the Chief Executive ang pag-shift ng gobyerno sa federalismo, no? After all, ako kung hindi man matuloy ito, kitang-kita naman ang effort ng Presidente. If you recall, nagbumuo po siya ng isang panel, itong consultative committee, to find out which of the present provision of the Constitution can be changed or can be amended at magbalangkas na ng federal na konstitusyon para sa implementation. That was headed by the former Chief Justice Puno, 24-man committee or consultative committee na ginawa naman nila for several months. At ngayon ay nandyan ang draft diyan. Pero kung natatandaan din po ninyo mga kababayan, yung Kongreso ay gumawa din ng sariling federal constitution na lalong lumabo. Ang ginawa ng Kongreso, naalala ninyo, medyo nag-react nga itong mga members of the consultative committee, baka parang nagalit sila eh. Ay nako. Kaya alam po ninyo, kung hindi po matuloy ito, it is no longer the fault of the President. Hindi na po kasalanan ng Presidente ito. The President cannot also dictate upon Congress, the Senate, and the people kung i-reject nila ito. Kasi pagkat may sorby po, hindi po masyadong patok ang federal na konstitusyon sa ating mga tao. Kung assuming that this will be approved by Congress and the Senate, no? Ito po ay dadaan pa rin sa plebisito, ratification ng mga tao. If they approve the federal constitution. Ang daming proseso nito. Hindi po, this is not a minor change, or this is not a minor amendment in the Philippine Constitution. This is a major amendment. This is a revision, actually. This is a revision, a major revision of the Philippine Constitution so that it can conform with the setup of the federal constitution, mga kababayan ko. So it is not easy. Kaya palagay ko, wag tayong madala sa intimidation. Ang gobyerno natin is an established institution, legal institution.
na umaandar, may armed forces, malakas na armed forces that is continuing its modernization. Mayroon tayong lehitimong commander-in-chief. Mayroon tayong magagaling na mga leader ng armed forces. Ay may pera ang gobyerno. Ay dapat hindi po tayo magpadala sa intimidation. Huwag tayo magpadala sa ganito. Let us just try our very best to amend or to revise the Constitution towards federalism in the country. But let us not be intimidated by anyone. Kanyon, si Rolly Canon. Ituloy po natin itong ating palatuntunang kanyon kasama si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Itong si Ms. Wari and the President they agreed to form a panel to study federalism. Sa balita ngayon, President Rodrigo Duterte and Moro National Liberation Front, the founding chairman, Nur Miswari, have agreed to form a panel that will study how federalism can be adopted in Mindanao during the meeting at the palace. All right. Sabi ni Presidente, he told me, I want federalism. And the President also told Ms. Wari, don't forget, federalism must be passed by Congress. Yan. Mabuti na lang sinabihan siya. Kasi ang akala, ay para naman si Ms. Wari, para lang nag-request kay Presidente na gusto kong kumain ng steak, that the President can just instruct his cook in Malacanang, yung chef niya sa Malacanang, na ihanda mo ang steak. In 1 hour, nandiyan na yun, or 30 minutes. Hindi ganito yan. Kaya sabi ng Presidente, don't forget, federalism must be passed by Congress. Kulang pa nga yung sinabi ng Pangulo eh. Dapat sinabi mo po, Mr. President, don't forget, Nur Miswari, that even if federalism or the Constitution on federalism will be passed and approved by Congress and signed into law by the President, don't forget that there is still another way to confirm it by the ratification of the people by way of a plebiscite. That has to be subjected for the approval of the general public by the people of the Philippines. Kaya, laking proseso po nito. Ms. Wari told me, sabi ni Presidente, if you do not give it to me, let me be very honest. Ito daw ang sinasabi ni Ms. Wari. I will go to war. Ito daw ang sinasabi ni Presidente. In front of the President, sasabihin mo yan. I told him, sabi naman ni Presidente, I understand. What we can do is let's form a panel because we have to inform the people and we do not negotiate secretly here. Yan ang sinabi ng Pangulo. Day to day, the public will be briefed on the outcome on how you want to apply the federal system and whether it will be similar to the Bangsamoro Organic Law or a different type. The President added, no? All right. Itong conversation nila, ha? Also present during the meeting at the palace were Presidential Advisor on the Peace Process, Carlito Galvez, National Security Advisor, Hermones Esperon Jr.,
Ms. Suari has just arrived to the country after attending several conferences abroad, of course. Okay. So, ay nako, it's a long process, Mr. Miswari. And let us remember that the President has only 3 years more in public office. Dapat masimulan kagad yan. Ay hindi po nasisimulan yan dahil election time. After election time, siguro, we will have a new sets of Congress. The new Congress. Ngayon, sana magbago ang ihip ng hangin. Sana ang mga tao ay magbago sa kanilang posisyon that they would like federalism to be adopted in the country in lieu of the present system na unitary presidential form of government. Sana magbago ang result ng mga surveying ito, mga kababayan ko. So, ang oras natin, mga kababayan, sa buong Pilipinas ay ganap ng 9:00 ng umaga. At ang iyong lingkod, si Rolly Canon, will continue until 10 o'clock in the morning dito sa Kanyon radio program. But we'll have some reminders and the station ID. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. Namasa't bilang ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. The University of Rizal System is an integration of 3 higher educational institutions in Rizal Province, which are the former Rizal Polytechnic College, Rizal State College, and Rizal Technological University Antipolo Campus. On August 11, 2001, Republic Act 9157 established the University of Rizal System with the Tanay campus as the main campus and has 9 satellite campuses in Morong, Ilalia, Rodriguez, Antipolo, Angono, Dinaonan, Cainta, Cardona, and Taytay. Since the grant of university status, URS has evolved from a lesser-known integrated state university into a recognized higher educational institution. At present, URS is a Level 3 and developing SUC offering 127 CHED-recognized courses in all campuses. The university was recognized by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines, or AACO, as the #1 SUC with the most number of programs granted accreditation status, the #1 SUC with Level 1 accredited programs, and #2 with the most number of accredited programs. Hence, the university gained recognition as the top-performing school with the most number of accredited programs given by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines. It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development, and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practical and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in information technology and English
or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student-centered, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center building, and Micro Hydro Center building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is a top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Sinmeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development, or SUMIT Calabarzon, with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Checkpoint? Abala lang yun. Wala yan. May mapapala ba tayo dyan? Meron po. Ang kaligtasan ng bawat mamamayan, yan ang pangunahing pinapahalagahan ng inyong pambansang pulisya. Ang checkpoint ay ating isinasagawa upang makita at maramdaman ng mamamayan ang malawakang presensya ng kapulisan at maipatutupad ang mga batas. Mga dapat malaman sa panahon ng checkpoints. Ang team leader ng checkpoint ay inspector ng PNP o tenyente ng AFP pataas, nakasuot ng tama at kumpletong uniforme na may nakakabit na nameplates ang tauhan ng checkpoint. Dapat na may nakapaskil na palatandaan at may malinaw na tanda dito.
dapat may nakikitang sasakyang markado ng AFP o PNP. Kung walang kuryente, kailangang mayroong emergency lighting. Mga dapat tandaan ng mga motorista kung magagawi sa checkpoint. Ang mga motorista ay maaaring makiisa sa pamamagitan ng sumusunod. Mag-slow down kapag nakita ang signage ng checkpoint. Patayin ang headlight. Huminto sa lugar ng checkpoint. Buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan. Tiyaking sarado lahat ng pintuan ng sasakyan. Maging mahinahon, magalang at sigurado sa pagsagot ng mga katanungan. Bigyang diin rin ang inyong karapatan. Visual search o pagsisiyasat sa pamamagitan ng tingin lamang ang nararapat. Huwag pumayag sa pisikal na pagsisiyasat. Hindi obligadong buksan para siyasatin ang anumang lalagyan na nasa loob ng sasakyan. Palagi ang ihanda ang inyong lisensya at rehistro ng sasakyan. Huwag mag-atubiling i-report ang anumang paglabag sa tamang proseso ng checkpoint. At para sa anumang katanungan o reklamo sa pagsasagawa ng checkpoint, tumawag o isumbong mo kay Chief Oka sa Team PNP hotline numbers. Ito ang DWDD 1134 kHz Patropa Radio. Iba tayo! Nag-umpisa ito ng tama, itong gobyerno na to. Sana magtatapos din ito ng tama. Una yon. Pangalawa, ipagpatuloy lang talaga yung mabilis, matapang at may pusong aksyon sa bawat problemang nagaganap o nangyayari sa bansa natin. Kasi isa yun sa nakita ko kasi itong Pangulo na to, siya yung sa lahat na naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas, so far, siya yung may political will talaga. Siya yung pinakamatapang at hindi natatakot. Ipagpatuloy lang talaga ng presidente yung ganong attitude, yung ganong aksyon. So, yun, siyempre, sana humaba pa of course yung buhay niya. Tapos ma-provide pa rin niya, maipagpatuloy niya yung magandang leadership no sa bansa natin. Siguro ang masasabi ko sa pamahalaan, lalo na sa ngayong administrasyon ni Mayor Duterte, parang batay na rin sa na-experience namin, talagang sincero man talaga yung gobyerno sa pagtanggap ng mga former rebels na gustong bumalik sa normal na pamumuhay. Kasi experience namin ngayon, hindi man namin talaga ina-expect na ganito. Bibigyan kami ng mga hanap buhay o bibigyan kami ng pabahay, parang ganon. Hindi namin yan ina-expect sa government. Pero nakikita ko yung sincerity talaga. Sa kay Pangulong Duterte siguro nakikita ko yung may heart talaga siya doon sa mga former rebels kagaya namin. Kasi nakikita ko naman yung mga tulong ng mga gobyerno, iba't ibang hihensya na talagang nagtatrabaho para magkaisa, para paano tulungan yung mga former rebels.
WDWD 1134 kilohertz. Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon. Kanyon. Si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin mga kababayan ang Kanyon radio program. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Ang start of dry season ay maaring ipahayag na po ng Pag-asa by next week. Medyo mapapaaga po ito sapagkat nung isang taon, the start of the dry season was declared on April 10. Pero sa atin, last week of March siguro, i-declare na ng Pag-asa na dry season na. Hindi nating ginagamit ang summer season. Ang ginagamit po ng Pag-asa, ayaw nilang gamitin ang summer season. Wala naman daw tayong summer. Dry season. Ayan. The Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or Pag-asa has warned Filipinos to be prepared for a prolonged dry season this year due to the prevailing weak El Nino. Marami nagtatanong sa akin, ano ba niya, Rolly? Ano bang weak El Nino? Okay. Dito nga sa balita ngayon, weak El Nino damage to agri sector tops at 1 billion mark. Mga 1 billion na daw ang na-damage na mga crops, no? Dito sa agricultural sector mula na nagkaroon po tayo ng weak El Nino. Ang sabi dito ng Pag-asa mga kababayan, ito daw na weak El Nino, kung ikukumpara natin sa lagnat o kaya sa temperature ng tao, ang weak El Nino ay sinat. Yan. May sinat na. Sinat. Ngayon, kapag daw ay mataas na ang lagnat na, ay El Nino na yan. Pag nagkukumbulso na, drought na yata ang tawag doon. O, di ba? Drought. So, yan ang kategory ng yung weak El Nino ay sinat pa lang. Okay. So, tuloy tayo dito sa ating mga dapat pag-usapan, mga kababayan. Ang Pangulong Duterte ay sinermonan at sinabon ang mga opisyal ng MWSS at saka ng dalawang concessionaire ng MWSS, itong Manila Water at saka itong Maynilad Water. Sinabon daw ng presidente. Talagang nagmonolog ang presidente. Alam ninyo, ang monolog, yan ang salita ng salita ang presidente na hindi tumitingin sa audience na as if that he is alone in the area. Monolog po yan. Walang conversational ano bang tawag yan? Walang two-way communication. Iyan po ang monolog. 40 minutos daw na talagang sermon ng presidente. At binigyan ng warning itong mga executive ng MWSS na at saka itong mga konsesyonaryo that the government can terminate the contract of this concessionaire. O di ba? Kapag hindi sila tumino, kapag hindi nila inayos itong kanilang serbisyo sa tubig sa mamamayang Pilipino, that is a valid ground para i-terminate ng ating gobyerno ang existing contract until 2037. 40 years pa lang kontrata ng mga konsesionaryong ito, mga kababayan. So,
another ground for termination is that in the provision of the contract, nakalagay pala doon na 24-hour continuous water supply. Nakalagay doon eh. Oh, yun nangyari nung isang linggo, hindi lang 24 hours po yan. No, walang supply ng tubig, 3 hanggang 4 na araw. And until now, in some areas, in the covered areas of the Manila water, wala pa rin tubig, sumisigaw pa rin. Alright. So, sabi ni Presidente, you have to shape up or ship out. Yan. Parang nakikita ko sa isang eroplano na pag sinip out ka, may pipindutin doon, mai-eject ka sa eroplano. Parang ganun, mga kababayan. So, the President warned the water concessionaires, the executive of the water concessionaires, to shape up or ship out. Or else, sabi ng Presidente, iti-terminate namin ang mga kontrata ninyo. At itong mga opisyal ng regulator na MWSS ay binigyan ng ultimatum ng Pangulo. Ano ba yung pangalan nun? Binigyan ng ultimatum ng Pangulo na kung hindi nila gagawin ang kanilang dapat gawin, na i-oversee at magtrabaho ng maigi for the regulation, magpatupad ng mga penalties and regulation sa mga concessionaire, maaring palitan din sila ng Pangulo, mga kababayan ko. So, maganda nangyari sapagkat mukhang determinado ang Chief Executive na sila ay pagsisibakin kapag hindi nila ginampanan ang kanilang mga trabaho. Alright. Ang Senado, mga kababayan, dito sa balita ngayon, the Senate will soon release a preliminary report containing recommendations on the revamp of the Metropolitan Water Works and the sewerage system following the water shortage that affected Metro Manila and parts of the Rizal Province. Si Senador Grace Poe, na chairman po ng Public Services Committee, said the panel started drafting its preliminary report after holding a hearing on Monday. What surfaced during the 5-hour hearing was sufficient to recommend the revamp of the MWSS and the press water concessionaire Manila Water and compensate consumers caught by surprise with massive water interruptions. No? Okay. Revamp. Ano bang ibig sabihin? Recommendation to revamp. Palitan ang mga tao. Yan. Akala ko ang gusto ni Grace po i-abolish. Mabuti na lang hindi yan ang suggestion ni Senator Grace po. The senator was recommending for a revamp of the MWSS, meaning to say palitan ang mga composition ng board of directors, pati yung chairman, di ba? Na ayaw ko lang sabihin na negligent. Ayaw kong sabihin na ganun. Kasi masyado naman na degrading on the part of the chairman of MWSS. But pwede kong sabihin na nagkulang. Kulang. Kumbaga doon sa pelikula, tinimbang ka, ngunit kulang. Yan. Kulang lang ang kanilang ginampanan na oversight function. Nagkulang lang. So, the Senate recommended a major revamp in the composition of the board and officers of the MWSS. So, good luck
Ha? Matibay. Kung talagang binigyan pa kayo ng isang chance ng presidente. The president gave ultimatum to the present board of directors of the MWSS and concessionaires, no? But if you cannot shape up, you are going to be shipped out. Kanyon, si Rolly Canon. Ito yung istorya ng budget natin, mga kababayan. Kanina pinag-uusapan namin na ang tungkol sa mga problema dito sa budget approval. Naalala ninyo nung araw, aprobado na sana ito, February 8 pa ng BICAM. Kung walang ginawa na mga pagsisingit ang mga kongresista, baka middle of February, aprobado na, pirmado na siguro ni Presidente yung national budget natin. Kasi talagang hinihintay na ng Pangulo yan. Pero may nangyari. Binigay ng Senado, ng BICAM, ang original version ng BICAM sa Kongreso, sa Kamara. Ay alam ng marami dahil ibinunyag ni Ping Lacson. Pagdating sa Kamara, pinagsisingitan po ng kanilang mga bilyones. Na initemize pa. Nandoon na yung mga bilyones sa bawat distrito ni na Gloria Macapagal Arroyo, ni na Andaya, at saka ng iba pang mga favored congressmen. At saka, ang approval na yan, ang singit na yan, hindi alam ng Senado. Kamuntik lang ang mapalusutan ang Senado kung hindi lang matalas ang paningin ng ibang mga senador at saka ni Ping Lacson. Nasili po yan ni Ping Lacson. Ngayon nasilip ni na Tito Soto, ni na Loren, ni na kung sino-sino pa mga senador. Lumaki ang issue. Bakit na naman tapos na niya yung ating permado na natin ng BICAM, ang budget, February 8 pa. Bakit binago nyo? Bakit tinamper nyo? At sa ilalim po ng ating batas, bawal po ang tampering. Bawal po ang insertion ng pork barrel after the budget approval. That is unconstitutional. Kapag pinirman po ni Tito Soto, sabit si Tito Soto dyan. Kasi bawal yon. Pero si Gloria Macapagal Arroyo ay sige lang ng sige. Kasi 2 bilyon ang nandoon sa kanyang distrito. O, di ba? So, ayan po nangyari. Kaya tumagal. Nanindigan po ang Senado, sina Tito Soto, nanindigan. Sabi ni Senate President Tito Soto, di ko pipirmahan yan. Alisin ninyo yan. Yung na-realign ninyo sa mga distrito nyo. Alisin ninyo yan.
Oh? Sabi naman ng mga congressman, ay hindi namin naalisin yan, legal yan. Ang illegal yung hindi namin na-itemize. In-itemize namin, legal yan. Sabi ng Senado, illegal yan dahil hindi yan ang pinag-agrihan natin na budget. Oh. So nagkaroon ng gray area. Sabi ng Senado, illegal yan. Sabi ng Kongreso, legal yan. Paano nga maging legal na tapos na? Kumbaga sa siningitan na lang ninyo para sa inyong mga distrito. Paano hindi maging illegal yan? To the point na some congressmen ay nagbato pa ng mga masasakit na salita kay Ping Lacson, kay Tito Soto. Na sila daw ang nagdi-delay at gusto daw ni Tito Soto at ni Ping Lacson na madiskaril ang proyekto ng presidente, nag-build projects. Nako naman kayo. Ngayon, ito pang isang masaklap. Ayon sa balita, pinirmahan ni Arroyo ang bersyon ng Kamara na may insertion at finorward ni Andaya doon kay Presidente for the signature of the President. Ay pagdating sa Presidente, ay siyempre abogado ang Presidente. Hindi mo pwedeng palusutan ang Presidente. Abogado yan. Without the signature of Tito Soto, alam ng Presidente na illegal po yan. Ano ang sabi ng Presidente? I will not sign any illegal documents. Di balik na naman yung version nila sa kanila. Di ba? Noong isang araw, sabi ni Ronaldo Zamora ng San Juan City, may permiso na siya galing kay Speaker Arroyo na babawiin na nila itong bersyon ng Kongreso. Hindi na nila itutuloy, hindi na nila ipoporsige ang mga insertion nila. At ang isusulong na itong original bicameral version ng budget. Marami natuwa. Kahapon, nasa balita na naman na hindi daw pumapayag sina Gloria Macapagal Arroyo na bawiin yun. Hindi naman daw nila binabawi yun. Mali daw si Zamora. At magme-meeting sila ni Zamora. Hindi daw pinababawi ni Arroyo at ni Andaya ang kanilang bersyon sa House. Tingnan ninyo. Ngayong araw na ito, iba na naman. Dito sa isang dyaryo ngayon, House finally recalls its 2019 budget bill. Na rini-recall daw nila ang kanilang bersyon. At sabi dito, in a statement yesterday, Appropriations Committee Chairman Camarines Sur Representative Rolando Andaya Jr. said, the House has dispatched its Secretary General to the Senate to physically retrieve the budget books that we sent to the senators. Physical. Ibig sabihin, yung kopya mismo ang i-retrieve. Alright. This is in line with the Speaker's instruction, sabi ni Andaya, to allow a last-ditch effort to break the budget impasse. The Speaker has also instructed us to form a three-man House team that will meet with their Senate counterparts to address contentious issues on the 2019 General Appropriations Bill or the GAB. All right. Sabi dito, nag-backtrack daw sila from their earlier position para sa kapakanan ng bayan. Yan. Para bagambida pa sila na dahilan sa kapakanan ng bayan ay nag-backtrack na sila. Para bang bida pa sila na sila na nga ngayon ang nag-delay.
contrary doon sa kanilang akusasyon na nagdelay nitong budget deliberation, budget approval na ito ay ang Senado. Come on. Let's just be honest to ourselves. Ang mga Pilipino ay hindi na ignorante ngayon. Ang mga Pilipino ay sila po ay mulat na ngayon. Mulat na po ang Pilipino. Hindi na kayang lokohin at bulahin ng mga politiko. Mulat na po ang sambayan ng Pilipino sa ngayon. Well, kami po ay magpapakilala muli ng ang aming himpilan. Pagkatapos niyan, magbabalik po si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose P. Rizal ay nagsabi na ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Sa murang edad, ang mga bata ay dapat nakikita sa loob ng paaralan, nakikipaghabulan at nakikipaglaro sa mga kaibigan, kasama ang buong pamilya na mag-aaruga sa kanila. Ngunit, bakit tila hindi ganito ang nangyari sa mga kabataang ito? Hindi paaralan ang kanilang pinasukan. Hindi rin kaibigan ang kanilang nagiging kahabulan. Sa murang edad, sila ay napapilang sa kilusan ng New People's Army. Kasama sila sa mga nagtatago at nakikipaghabulan sa mga miyembro ng otoridad. Mga bata na sa murang edad ay natuto ng makipaglaban. Dahil sa matinding hirap ng buhay na kanilang naranasan, sila ay mabilis na nahimok upang lumahok sa kilusan. Yung tulungan yung pamilya natin, magkasundo lagi, at saka yung laging may suporta, at kung paano po matiwasay yung isip ko na hindi lagi iniisip yung problema sa pamilya, yung may solusyon ang problema sa pamilya, doon daw po sa MPA, solusyon daw po yun. Pinuntahan po ako sa boarding house ko kasama yung commander nila na sabi na sumama na lang daw po doon sa kilusan kasi po maayos daw doon po. Hindi akalain ni Ka Gian at Ka Kayla na kabaliktaran na mga ipinangako sa kanila ang kanilang mararanasan. Mabilis yung kilos, maiwan ang maiwan, tapos kailangan lagi kang alerto dyan. At saka yung pag may enkwentro po, hindi ka basta-basta makasama kapag may tama ka na kasi hindi naman nila kaya buhatin. At saka iwan ka na lang nila. Kasi ang sabi nila, hindi raw nila iwan, pero nung na-enkwentro at namatay yung mga kasama namin, doon ko na nasabi na mali pala yung sinasabi nila, hindi totoo. Kasi lahat ng sinasabi nila kabaliktaran. Maging ang kanilang karapatan bilang babae ay hindi na rin nirerespeto ng mga inaakala nilang kakampi sa loob ng kilusan. Sabi nga nila, di naman daw sasamantalan yung mga kababaihan. Pero yung isang commander po, binabastos po ako, niligawan kahit bawal sa kanila. Sa edad na 15, ang dalawang batang ito
ay naging mga miyembro ng teroristang NPA. Sa murang edad na pagpasok sa New People's Army, ang kanilang kabataan ay tila inagaw na din sa kanilang mga kamay. Na-realize na namin at experience namin ang hirap at pagod. Kung ako sa inyo, mag-aral na lang at wag na kayong umano. At para sa nandiyan pa sa bundok, bumaba na kayo kasi alam nyo naman yung pagod na naranasan natin, hirap, gutom. Kung gusto nyo na hindi pa maranasan or ayaw nyo pang mamatay, bumaba na kayo or magbalik loob kayo sa gobyerno. Napakalawak ng saklaw ng batas laban sa pang-aabuso sa kabataan. Noong June 17, 1992, inilabas ang batas Republic Act 7610 na naglalaman ng mga karapatan ng kabataan at mga batas laban sa pang-aabuso sa kanila. Nakatalaga sa Article 10 ng nasabing batas, ang mga kabataan ay dapat may espesyal na pagtrato. Dapat din silang protektahan mula sa anumang anyo ng pagbabanta, pananalakay, pagpapahirap at iba pang malupit at di makataong gawain. Ang mensahe ko, kung sakaling nagbabala kayo at naiisip nyo na tama or kailangan nyong pumasok dyan, kung ano man yung problema nyo, hindi solusyon ang revolusyon. Kasi kusang loob nyo lang na masusolusyonan ang problema nyo. At ang mga bata ay hindi dapat hinihikayat na maging miyembro ng anumang mga armadong grupo. Hindi sila dapat tinahasa sa kagubatan para makipagsagupa, makipaglaban sa pamahalaan. Ngayon, okay na yung buhay namin, nakapag-aral na ako. At saka marami nang nagbagong buhay na sa amin dahil sa nagbalik loob kami sa gobyerno. Ang mga kabataan ay dapat na ipinadala sa mga paaralan upang mag-aral, magtapos at magtrabaho para sa kanilang kinabukasan. Ito ang DWDD 1134 kHz Patropa Radio. Iba tayo! Kanyon si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin mga kababayan ang palatuntunang Kanyon kasama ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon. Ang Department of Justice kahapon ay nag-offer ng protection para sa posibleng mga witnesses in the murder of the 16-year-old girl Christine Silawan in Lapu-Lapu City in Cebu. Kung ninyo naalala ba ninyo yung binalatan ang mukha at pinagsasaksak at yung katawan ay buo pero bungo na lang ang natira dito sa mukha. Naku, grabe ito. Grabe ang ginawa. Ang nahuling suspect ngayon ay 17 years old, dati daw na karelasyon. Sabi ng NBI, malinaw ang kanilang mga ebidensya na ito talagang 17 years old na ito ang pumatay at bumalat sa muka ni Christine. Pero ako, ang 17 years old ba kayang gawin ang pulidong paggawa? Para bagang pulidong-pulido daw ang pagkagawa ng pagkabalat dito sa muka. Ibig sabihin parang artistic pa yata eh. Hindi yung talagang pinagpupunit-punit lang, pulidong-pulido daw eh. Umentra na po dito ang NBI kasi mukhang mali ang suspect na na-aresto ng pulis ng mga nakaraan.
Sang-ayon po kay Justice Secretary Minardo Guevara, the department is ready to place witnesses under the Witness Protection Program. Any potential witness who will surface to shed light in the murder of Christine can be covered by our Witness Protection Program. At may 2 milyong reward has been offered by the government officers as well as the private individuals and groups for the arrest of Silawan's killer. Okay, kung ito ng 17-year-old boy na ito, ay ngayon, kanino mapupunta yung 2 milyon? Di ba? NBI ang naka-aresto dito. Sa NBI ba makakapunta ito? Alright. Dati pala itong karelasyon na nag-break na sila. Pero, sa findings ng NBI, itong dating karelasyon na itong 17 years old ay naggumawa ng Facebook. Naging friend ito si Christine, pero ang mukha doon sa Facebook, napakagandang lalaki, guwapo, ibang pangalan, na naging magaan ang pag-uusap nila ni Christine. Yan. Ang hindi alam ng Christine, yung biktima, na yung pala ay dati niyang boyfriend. Nag-disguise lang, ibang pangalan. Kaya sa footages ng CCTV, mula sa simbahan, ang suspect, yung dating boyfriend at saka yung girlfriend ay nag-uusap, naglalakad. That was the latest na nasilayan doon sa footage ng CCTV. Mga kababayan, kaya ang theory ng NBI na they were last seen at around mga before 6:30 in the evening, based on the autopsy and the findings of the medical legal doon sa biktima, ang estimate ng pagkamatay ng biktima ay between 6 to 7 in the evening. Kaya may correlation na kukonect ng NBI. So, ito po ang nangyari doon sa Cebu, mga kababayan. Binibigyan ko lang ng update ang ating mga mamamayang Pilipino na sumusubaybay dito, mga kababayan ko. Alright. Ang printing of ballots ng COMELEC ay matatapos na po sa Mayo. Matatapos sa April 25. Baka daw earlier pa. Baka April 15, tapos na itong printing ng ballots. At the current rate, ballot printing may be completed earlier than the initial target date na April 25. This is according to James Jimenez. Nang ma-interview ko nga din si James Jimenez, ganito rin ang sinasabi niya na mabilis daw yung printing ng mga balota. Okay, bago mag-April 15 yata, tapos na ito. As of March 19, the COMELEC Printing Committee reported that 38,347,754 ballots have been printed, or 60.24% of the 63,662,481 total number of ballots to be printed. Grabe na pala ngayon ang mga botante. Akala ko ang botante natin ay mga 50 milyones lang. 63 million na pala mahigit. Alright. Yet to be printed are ballots for Ilocos Region, Cagayan Valley, the National Capital Region. There are 61,843,750 registered voters for the May 13 election, but COMELEC said more than 1.1 million ballots will be used for the final testing and sealing process. All right. So, congratulations, COMELEC, for the early printing ng mga balota na gagamitin namin.
si Rolly Canon. Ituloy po natin ang kanyon. Ang mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po itong labor force dito sa ating bansa, nung isang mga nakaraang linggo ay mukhang maingay sila, lalong-lalo na sa social media. Dahilan doon sa pagdami ng mga Chinese nationals, mga kababayan dito sa ating bansa, na sabi nga ng mga leader ng mga labor groups ay ito ay a direct competition doon sa labor force ng ating bansa. Ang dami daw na mga legal at illegal Chinese workers na nandito sa ating bansa na ikinaalarma po ng working force ng ating bansa. At even Secretary Bello said na titingnan nila ang mga pangyayaring ito kung totoo na talagang daming illegal Chinese na nagtatrabaho dito sa ating bansa. Ngayon ang payag po ng Department of Finance, no? I don't know kung saan kinuha ang figure ng Department of Finance. Sabi ng Department of Finance, there are only 173 Chinese nationals in the country who are working on the government's infrastructure projects. Naku naman. Maybe ito yung, siguro itong mga 173 na ito na mga Chinese, Secretary Dominguez, ay ito yung documented. Paano yung mga undocumented? Nagkalat daw po yan ngayon eh. In some provinces, dito yata sa Subic, may nagkwento sa akin na most of the condominiums here, most of the hotels, condominiums are all occupied by Chinese na karamihan ay nagtatrabaho dito sa mga online gaming. Mga inchik na hindi marunong mag-Ingles, hindi marunong mag-Tagalog. Ha? Ay kailangan i-include ninyo ito. Ha? Sabi po ni Secretary of Finance, Assistant Secretary, yung tagapagsalita nila, si Antonio Lambino, ay dinideny daw po nila ang claim that a large number of Chinese nationals are now working for government infrastructure projects, specifically those that are funded by Beijing. Ha? Sabi dito, contrary to the widespread perception that a large number of Chinese nationals are now working on government infrastructure projects, there are only 173 highly technical Chinese workers in the country today who are working on government infrastructure projects, according to Lambino. Wow. Sabi ko nga, maybe ito ay legal. Paano ang mga illegal? Kaya dapat magpahayag din ng report ang Department of Labor. Hindi lang itong Department of Finance eh. At saka nagtataka ako kung bakit Department of Finance ang nagpapalabas nito ng data o kaya ng datos na ito. Dapat Department of Labor, di ba? Sylvester Bello, Secretary Bello, sir. Baka pwede kayong magsalita, mag-react dito sa sinasabi ni Undersecretary Lambino. Wala daw na mga inchik dito eh.
Pero nagkalat, sabi ng marami, nagkalat. Mga online gaming. Nagkalat in chick sa Pilipinas. We would like to hear something from Secretary Bello. What can Secretary Bello comment? Maybe Secretary Bello can give comment on this this statement coming from the Department of Finance. Gusto naming marinig, sir, Secretary Bello. Totoo ba ito? Or if this is true, sabi ko nga, this is the legal Chinese in the Philippines. But we need to know if there are really Chinese illegal workers directly competing with the Filipinos here in the Philippines. No? Nasabi ni Secretary Bello noon, i-regulate daw po ng Department of Labor. They're not going to give working permits to Chinese laborers or workers na sa mga posisyon na kaya din ng Pilipino. Ano ba naman ang posisyon na hindi kaya ng Pilipino? Ay yung ang mga mahihirap na trabaho abroad, kinakaya ng mga Pilipino. Ano ba ang hindi kaya ng Pinoy? Alam po ninyo, yung comment noon ni Foreign Affairs Secretary, sino ba nag-comment noon? Si ano yata? Si Locsin ba? Si Locsin ba nagsabi noon? Na kaya daw na ibibigay ang mga posisyon sa Chinese dahil ang tatamad ng Pilipino. May nagsabi niyan eh. I don't know if it was Secretary Locsin who said that. Ang tatamad daw niya ng mga Pinoy. Well, if it was Secretary Locsin who issued that statement, I'd like to disagree. I'd like to disagree. With all due respect to the Honorable Secretary of Foreign Affairs. Ang Pilipino pinakamasisipag, kaya nga kinukuha sa abroad. Ang sisipag, bihirang magreklamo. Ano bang hindi kaya ng Pinoy? Kahit nga caregiver, kinakaya. Yung ba'y kaya ng iba? Yung nagpupunas ng dumi? Diba? Yung mga construction work sa may init na lugar ay kaya ng Pinoy. Kaya ba ng mga ibang lahi yan? Hindi. Ang gagaling ng mga Pinoy, ang sisipag ng mga Pinoy. Ang problema, inaabuso ang mga Pinoy sa ibang bansa. Tingnan niyo ang mga maid natin, yung domestic helper. Kahit na minamaltrato, pinaplansya ang muka, kahit na pinapakain ng mapanis na pagkain ng mga amo, kahit na pinapatulog sa halos kubeta, doon na lamang ipatulog o patulugin, kahit na 2 o 3 oras na lang ang tulog, nagtsatsaga para sa pamilya. Ganon ang Pilipino. So I'd like to disagree doon sa statement na yon ng isang public official na kaya naagawan tayo ng mga trabaho dahil ang Pilipino daw ay ang tatamad. I would like to disagree. I disagree. Si Rolly Canon. Kanyon si Rolly Canon.
Bueno, tayo po ay dumating na sa oras ng pansamantalang pamamaalam dito sa palatuntunang Kanyon. Today is Thursday, March 21, 2019. Magbabalik po ang inyong lingkod bukas muli 8 to 10 in the morning sa palatuntunang Kanyon para sa pagbibigay ng mga opinyon, pagbibigay po ng mga paghimay ng mga balita sa araw ng bukas muli. Tayo magkakarinigan. Ang tabayanan po ang susunod na palatuntunan, tropa na susunod kaagad. At maraming salamat doon sa mga nakinig sa 1134 kHz sa AM, sa DWD Radio. Ako po ay nagbo-broadcast ngayon sa Studio 1. In the meantime, tomorrow doon tayo sa Studio 2 at doon sa mga sumubaybay sa Facebook Live all over the country, all over the world. Maraming salamat sa inyo. Ronald, thank you very much sa assistance dito sa technical. Kanina si Dexter and whoever is the one on duty dyan sa aming Studio 2 sa Facebook Live. Maraming salamat. And pagpalain tayo ng puong may kapal. Sana ay maswerte tayo sa araw nito and tayo ay maging safe sa buong maghapon muli. Good morning everyone, and again I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.